Welcome to my channel. Hello! Nandito naman tayo para tulungan ka kung paano isolve itong problem. Kung napapansin niyo sa previous videos ko, gumagamit ako ng mga algebraic expressions, equations, functions, at iba pa. Siyempre, nandun din si x, si y, then yung mga numerical literal coefficients, constant. Pero ngayon, hindi muna tayo gagamit niyan. Dahil ang i-apply kong method ngayon ay Singaporean approach. Ibig sabihin, magdodrawing tayo. Gagamit tayo ng bar. We call it black or bar modeling. Okay, let's start with the first problem. Two numbers are at a ratio of 5 is to 9. Find the larger number if the smaller number is 35. Hindi, syempre, hindi natin alam kung ano ba talaga tong dalawang number na to. Pero may binigay siyang hint. Okay. Unahin natin yung given. O yung mga facts, yung bang mga clue dyan? Ano yun? Ano yung mga given? Ayun. 5, ito yung smaller number. Sulat natin. Smaller number. So, ang ratio niya is 5. So, magdodraw ako ng 5 bars. Yan. So, i-change ko naman tong color. Gusto ko ng green para sa larger number. So, mag-draw ako ng 9 bars. Kasi larger number man yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, pasensya na, hindi pantay-pantay yung mga boxes. 2, 4, 6, 7, 8, 9. Okay. According sa description or sa clue, itong smaller number daw ay 35. So, 35 yan. I-divide natin by 5 na bar. Yan, 5 na bars. So, 35 divided by 5, the quotient is 7. Ibig sabihin, 7 pala ang laman ng bawat unit. And since 7 ito, the rest, 7 din. Okay? Sa ngayon, alam na natin yung smaller number. 35, di ba? Yun ang sinabi. How about itong si larger number? Change ko muna ng color. Gusto ko ng blue. So, ibig sabihin, i-add mo lang yan, mga yan. 7 plus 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 7. Or, in short, just simply multiply. 7 times 9 equals 63. So, ito yung larger number natin. Okay, remember? Yung ratio daw, 5 is to 9. Nakita naman ninyo yung mga multiplier, oh, mga 7. Oh. Yan, yung factor 7 yan. So, we are now done with our final answer. Yung larger number natin ay 63. Tapos yung smaller number natin is 35. O diba, mandali lang. May isa pa tayong problem na sasagutin
na siguradong mag-enjoy ka talaga. Maraming salamat.